Tara ba to, Mosque? Bibili tayong ticket? Tayo pumili, picture muna tayo. Oh, yung mayaman tong lugar na to, di ba? Maganda pa nga to. Ay, Europe pa sa to, di ba? Uy, Matt, may magandang... Ito lang na tayo. Metro ticket. Two-way lang, baka manobra naman. So guys, ayun, naglakad lang kami kasi wala kaming pera nila, currency, lera. Ayan ang tumanggap ng euro. Pera lang nila. Ito yung ano nila guys, streets. Ito sa Turkey Street. Street ng Turkey. Lalakad. Uy, ang ganda ng damit oh. Nag-open na sila ng mga restaurant. Ay, ito na nga yung tram. Tanungin natin na kung para sa Hi! We can use this? Yeah, kita mo. Ikaw? Pwede nga. Hindi ba nakapasok tayo? Parang sa Dubai naman. Oh. Metro, Istanbul. Oh, tayo. Ari, ano man sa mga matanda, oh. Nakalimutan ko na yung metro station ng kuan.
Bazaar. Ano nga yun, Matt? Gala Station, okay. How much per person? 9 year. Isa pa lang. Mas pala yung safe. Oh, yun oh. Kebab. Ayun, market. Parang kuha nila. Para na rin tayo nag-tour, Matt. Nag-half on, half off. Ito mo talaga. Lulukuhin pa talaga tayo. Sikat din tong mga carpet nila. Mahal ang carpet nila dito. Nagpunta dito si Kwan eh, Jessica Soho. Famous yung carpet nila. Ano nga pangalan ng Matt? Ay, basta tandaan natin Istanbul University. Lapit tayo dyan. Mga may kilikili rin sila, no? Parang Dubai. Dito na tayo. Pwede ba? Ah, pwede pala. Wow, what is this? Hi. Ah, this is aroma? Nice. Hello. I got some privacy change. Kainan, Matt? Kain muna tayo, Matt. Kainan ba? Kain muna tayo? Dito sa mga street food nila. Ikaw. Baka magkulang tong pera natin, oh. Papalit tayo. Baka mahal to. Pero ang ganda ng mga ano nila dito, no? Malaysia? Welcome. Uy, ang daming tao.
Mat, dito tara beach. $20? Yes. And that one? That one, the chestnut. Over the ground. 40. 20. Arriba, que va hasta la torre de Galata. Yes. So gamitin ko na lang yung 200 yun. Tuklama ako ng 100. Kasi bili ko lang kanyan. $1 wrap? Wrap? Yeah, yeah, wrap. I want beef. Excuse me. Excuse me. Come here. Thank you. This is yes. Which one? Beef, chicken. I want beef. I want beef. $1? How much in dollar? Oh, for our. Oh, nila, yes, nila. How much in dollar? How much? $4. Dollar na lang. Camera, give me. This is which one? TV. YouTube. TV. YouTube. Yes. Red. No open. Close. That's recording now. Yeah, wrap. Beef. For me, beef also. Close. Open. Open here. Yeah, that's recording. Hello. This is Philippine people beef doner sandwich roll. Yeah, I put the pan in Very good. This is your Turkish ice cream, lemon, vanilla, chocolate, black mulberry, and caramel. Okay. Thank you so much. Good family. Merhaba. Ice cream. Come on. Sorry. Opo kayo. Opo tayo. Sabadi ka? No? Philippine? Yung iba gusto na ng plaka. Maganda siya tignan sa pagpagpag. Ilagay sa wall. No. Tapi nggak mau kartu. Ada nggak ya basic? Pada basic kan?
Hindi, parang yung binata.